Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, dahil nga off namin, naisipan naming maglakad-lakad and makakita na naman ng bagong pasyalan dito sa Malibu. And ito na nga, syempre 'di ba, dahil off, maghahanap ka ng ibang pagkakaabalahan. Ito nga yung naisip namin. Then ito yung unang bumungad sa amin, ang napakagandang dalampasigan na mo hinihila ka para mag-swimming, pero hindi nga pwede dahil napakalalaki ng alon and hindi basta-basta nakaka-swimming dito. Dahil ito ay isang pasyalan lamang ng mga turista and syempre ng mga taga rito din. And dahil nga dyan, mahirap makahanap ng parking dito. And then naglibot-libot kami, nakakita kami ng parking doon. So makikipark lang po kami and then ito, lakad-lakad. Ayan, si Boss Liit nandun sa likod at napakatagal, minumuni-muni ang kanyang paglalakad. At ito na nga ang unang-una naming nasilayan sa pagdating namin doon. Ang napakagandang tanawin at napakalinis ng lugar. Ito na nga 'di ba guys? Ito yung makikita nyo, nakakatuwa dahil napakaraming pumupunta dito. Ito nga na nga, pababa kami ng hagdan ni Boss Liit. Ayan, hi sa lahat. And ini-enjoy namin dalawang aming paglalakad sa napakahabang hagdan. Enjoy na enjoy kaming dalawa ni Boss Liit sa paglalakad. Ito nga at pababa na kami hanggang sa marating namin yung baba. Dahil sa napakaganda ng view, na-relax ako. Talagang nawala yung pagod and stress ko sa araw-araw ko dito. Grabe naman, walang katulad talaga yung lugar. Ayan guys, sa mga gustong pumunta dito, madali lang. Ang mahirap lang is yung parking, pero worth it yung pagpunta dito. Thank you guys!